Kaibigan, isang sayang oras na pag-aaral. Sa salita ng Panginoong Diyos, sa oras na ito ay ating pag-aaralan sapagkat ito ay isang pagsamba sa Kanya. Ang ating buong isip ay nakatuon lamang sa Kanyang mga salita. Pagsamba sa Kanya sa pagkada tayong sundin ang Kanyang mga tagubilin at maging bahagi ito ng ating buhay. Lumalalim ang ating umnayan sa Kanya sapagkat lumalago din tayo sa kaalaman ng Kanyang mga salita. Ang banal na kasulatan. Tumitibay ang ating pag-asa sa kanyang pagliligtas. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Urbibi, ang facilitator sa ating pag-aaral sa oras na ito. Binabati kong lahat ng ating mga viewers. Napakasaya sapagkat pagkata uh, ang mga kaibigan ito ay patuloy na susubaybay. Diyan sa Pasig, sa Calibo, sa Nela, sa Daet, sa Taytay, sa San Ildefonso, Gumaca, Kulaw, Gimaras, sa Sambuanga, Masbate, Balagtas, ganoon din sa Rizal, sa Bacolod, ganoon din sa Lumalinda, Tagalog, Thai at uh, Lumalinda, Filipino Church. Sa Central Filipino Glendale, ganoon din sa Northern California, Abon Park, uh, Florida, Edmonton, South India, St. Uh, Louis, Missouri, Orlando, Tel Aviv, Ireland, Chicago, uh, Louisiana, ganoon din sa Northern Guam at uh, Germany. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers at masisipag na nagsusulat dyan sa comment section. At ibinabahagi ito sa iba, ang programang ito. At doon namin naalalaman, nakikita, nilalike namin ang mga comments ninyo at purihin ng ating Panginoon Diyos. Ito'y paraan para nagpapalakasan ang bawat sa atin. At ang ating mga kasama dito sa studio ay patuloy pa rin ng ating mga kamanggagawa ng ating Panginoong Diyos. Una dito ay si Pastor Joel Abulales. Siya po ay patuloy nakikita sa programang Dear Pastor. Kumusta kayo, Pastor Joel? Mabuti po, Pastor Ray. At binabati ko po muli ating mga manonood sa iba't ibang dako ng mundo. Nawa ay masumpungan sila ng programang ito na nasa isang magandang kalalagayan at nawa ang amin pong pagbabahagi ng salita ng Diyos para sa leksyon na ito ay magbigay kalakasan po sa inyo at makatulong sa inyong paglabong spiritual Ang isa pang mga kasama natin dito sa studio ay si Pastor Bong Piedakan, siya po ang president ng Hope Channel North Philippines at siya ang ating bagong director ng communication dito sa North Philippine Union Conference. Kumusta kayo, Pastor Bong? Mabuti naman, Pastor Orby. No? Kami po ay nagpapasalamat muli na makasama sa kayo sa ating pag-aaral ngayon at nawa ang uh, Banala ang siyang manguna sa bawat isa sa atin. Sa ating pagpapatuloy, nais kitang anyahan kaibigan sa isang panalangin. O Panginoon Diyos, pinupuri namin ang iyong banal na pangalan. Maraming salamat sa pagkakataong ito na pag-aralan namin ang iyong mga salita. Magsalita kayo sa amin, Panginoon sa iyong banal na kasulatan. At nawa ang banal na Espiritu ang puspuspus -pus -pus sa amin at magkaroon kami ng karunungan, kaalaman at mapabuti at mapaibayong aming ugnayan sa inyo na malalapit na pagdating ng aming Panginoong Jesus ay lagi kaming handa sa Kanyang pagdating. Patawarin kami, Panginoong Diyos, sa aming kasalanan. Ganon din ang pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Ito'y hiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Ang ating Panglabing isa na paksa na pag-aaral ang ngayong linggo ay may pamagat na dinakip at nilitis. At ang talatang sa ulohin ay matatagpuan sa Marcos 14, 36. Ito ang sinasabi. At kanyang sinabi, Aba, Ama, para sa iyo ang lahat ng bagay ay maaring mangyari. Ilayo mo sa akin ang kupang ito. Gayon may hindi ang nais ko kundi ang sa iyo. Napakaganda ang ating leksyon ngayong uh, linggong ito. At buuin natin ang ating leksyon sa tatlong punto. Ang unang punto dito ay uh, ipapaliwanag sa atin ni Pastor uh, Joel. Ang pangalawa naman ay si Pastor Bong. At balik kay Pastor Joel ang pangatlo. At ang unang punto dito ay, Jesus proves He is our faithful friend. Ang second dito ay, Jesus proves... He cares for us. Ang pangatlo ay, Jesus proves He holds no grudges. Kaya ang unang punto, ipapaliwanag sa atin, Pastor uh, Joel, anong ibig sabihin nito? Ayan, maraming salamat, mm -hmm. Pastor eh. ano Sa unang punto pa lang, makikita na natin yung malakas na emphasis tungkol dito sa pagiging uh, tunay na kaibigan ng ating Panginoong Yesus. Mm -hmm. Meron nga tayong kanta sa ating himnal na kinakanta natin na uh, or the best friend to have is Jesus. Yes. So maging lesson natin ito, pastor, no? Sa taken and tried. Itong oh. uh, chapters ng Mark 14 to 16, tinatawag ito na uh, the passion narrative. Ito na yung mga pahuling bahagi ng buhay ni Jesus sa kanyang uh, paghihirap, sa kanyang kamatayan, at sa kanyang muling pagkabuhay na maguli. Kaya tutunghayan natin, paano nga ba sa point number one na ito, na naging faithful, paano natin makikita na faithful friend? ang ating Panginoong Yesus. Mm -hmm. Ulitin natin, Pastor, na ang aklat ng Mark ay mahilig gumamit ng sandwich stories. Um, kas oh. natin yan noong niya... Lesson 3, pinag-usapan natin dyan kung paano nangyayari yung sandwich stories, ano yung mga story na nagkaka, yun, na mayroong mga pag insert Insert ngayon, may story ulit tayo dito at mayroong mga comparison tayong titingnan regarding po dito. Maganda siguro, Pastor, basahin natin simula sa Marcos 14, ang talata ay 1 hanggang 11. Dalawang araw noong bago ang Pasko at ang kapistahan ng tinapay na walang pampaalsa. Pinag-iisipan ng mga punong pari at ng mga eskriba kung paano uh, huhulihin siya ng patago at siya ay may papatay. Sabagat sinabi nila, wagsa kapistahan, baka magkagulo ang taong bayan. Samantalang siya ay nasa Betanya, sa bahay ni Simon na kitungin habang siya ay nakaupo sa hapagkainan, dumating ang isang babae na may dalang isang sisidlang alabastro mm -hmm. na puno ng mamahaling pabangong kurong nardo. Binasag niya ang sisidlan at ibinuhos ang pabango sa kanyang ulo. Ngunit may ilan doon na pagalit na sinabi sa kanilang sarili, bakit uh, sinayang ng ganito ang pabango? Sapagkat ang pabangong ito ay may pagbibili ng higit sa tatlong daang denaryo at uh, may papamigay sa mga dukha at kanilang pinaggalitan ang babae. Ngunit sinabi ni Jesus, Hayaan ninyo siya. Bakit ninyo siya ginugulo? Isang mabuting bagay ang ginawa niya sa akin. Sapagkat lagi ninyo kasama ang mga dukha at kung kailan ninyo nais, magagawa ninyo sila ng mabuti. Ngunit ako'y hindi ninyo laging makakasama. Mm -hmm ginawa niya ang kanyang makakaya na pauna na niyang pahiran ang katawan ko para sa paglilibing. Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, saan man ipangaral ang Ibanghelyo sa buong sanlibutan ay ginawa ng babaeng ito ang sasabihin sa pag-aalala sa kanya. Si Judas Iscariote naman na isa sa labindalawa ay nagpunta sa mga punong pari upang may pagkanulo siya sa kanila nang marinig nila ito, sila ay nagalak at nangako siya siya'y ng salapi. Kaya naghanap siya ng pagkakataong may pagkanulo siya. So uh, tinatawag yan yung fifth sandwich story sa aklat ni Mark ano. So makikita natin diyan na directly link yung passion narrative na ito doon sa dalawang story. Una, doon sa pangyayari doon sa babae na binuhos ang pabango sa ating Panginoong Yesus. At ganun din si Judas na nagkanulo sa ating Panginoong Yesus. Tingnan natin yung dalawang, um, may, may pareho silang ginawa, Pastor na i-contrast po natin dito sa story na to. Kasi gusto natin patunayin dito, Pastor, na yung sa lesson natin, taken and tried, mahirap yung pinagdaanan ni Jesus. Mm -hmm. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan, sa ating mga pun punto na pag-aaralan yung number one, siya ay faithful friend pa rin natin. So una dito, no, yung contrasting ng dalawang actions na ito, um, uh, yung babae ay hindi pinangalanan sa uh, yeah. aklat ni Marcos. Okay? Pero yung si Judas eh meron siyang uh, pangalan, okay? Ano pa? Yung uh, yung yung value ng gift ng babae ay nandoon sa story, pero yung kay Judas ay um, uh, uh, yung kanya ay price ng promise ng matatanggap niyang pera. So sa pag-aaral nito, walang specific reason bakit kung ano ba talaga 'yung nasa kalooban ng babae, ba bakit ginawan kasi nagulat 'yung buong guest na nandoon sa bahay, bakit niya ibinuo, sabi nila dapat ginamit na lang 'yan sa ano, ah, kumbaga parang gastos lang 'yan, walang kwenta 'yung kanya-kanyang uh, ginawa. So dito pinapakita natin na talagang sa uh, sa gospel na ito na pinakita ni ni Marcos, so, talagang there is something doon sa actions ng babae na dapat makuha natin ng lesson. At hindi rin katakataka dito, no? hindi rin malilimutan ng text na ito doon sa ginawa ni Judas na nag imply ito, pastor, ng kanyang uh, motive ng greed. Kaya ang sabi ng author ng Sabbath School lesson natin, uh, The Gospel of John makes it explicit na uh, yung tinatawag ito na uh, yeah, uh, sa Mark ay yung yung mga words na good ginamit ni Mark yung word dito na good para i-illustrate yung dalawang motives um, dito uh, yung ginamit yung good kasi yung woman's action ay uh, ginawa niya ito ano um pwede niya gawin sa uh, uh, sabi dito ay uh, woman's action good beautiful in Mark chapter 14:6 He says you can also do good for the poor Mark chapter 14 Uh, verse 7 hmm. he calls her deed part of the good or good news so puro good yung mga bagay na ginawa ng babae so in contrast kay Judas ito ay good opportunity in sa, para magtake advantage si Judas over sa kanya uh, sa kanyang betrayal kay Jesus so pansinin natin dito kung gaano kahirap itong um kasi ang expectation dito dapat si Judas nagpakita ng loyalty faithfulness Jesus kasi kasama siya doon sa sa labing dalawa na palaging kasama ni Jesus. Pero at the end of everything na nangyari, si Judas pa rin ay, alam yon ipinagkaanulo eh, niya si Jesus. Pero ang sabi dito ni lesson natin, um, what this play on words suggests is that the plot of men to destroy the Messiah will actually become part of the gospel story because it brings to fruition the will of God in giving His Son for the salvation of humanity. Although, Uh, si Judas pinili niya pero sabi ng ating pag-aaral kailangan mangyari ito para yung buong salimutan na mangyari lahat na propesiya para malaman ang pagliligtas ng ating uh, Panginoong Hesus so Anong implikasyon nito ng ating pag-aaral nito? Related na kasi ito pa so sa sabi nga natin uh, ano ito eh yung sa um, suffering, death and resurrection na ni Jesus. Si Jesus po dito ano bago yung kanyang kamatayan, nag-institute na siya ng tinatawag na memorial service from transition ng Jewish Passover celebration uh, to Israel's leaving Egypt. na, uh, na ito ay ipinakita dito na si Jesus ang nag initiate ng covenant si Jesus ang nag-initiate ng pakikipagkasundo. Kasi dito, Pastor, may betrayal eh. Mm -hmm. So, pero si Jesus, faithful sa friendship niya, siya ang nag-initiate ng covenant. Ito ang kagandahan dito ng lesson natin, striking talaga yung concept dito ng Lord Supper, Pastor, kasi in institute ni Jesus, yung tinatawag natin na yung, mm -hmm. yung covenant dito ni Lord Supper, No use is made of the lamb of the Passover meal kasi si Jesus na mismo yung lamb of God. Siya na yung hain eh. Pinapakita yung ino-offer niya talaga yung buhay niya. Kahit na may betrayal sa kanya, yung pinakamalapit sa kanya, pero si Jesus, i offer niya pa rin yung kanyang sarili kasi tapat siyang kaibigan. And the bread of the Lord's Supper represents His body. The new covenant is sealed with the blood of the covenant para sa ating lahat naka-prophesy although naka-prophesy na naman ito sa Old Testament regarding sa betrayal sa sa mangyayari kay Jesus pero ipinapakita na lesson natin na sa kabila na nangyari hindi ang tao pa surang umaabot sa Diyos. si Jesus ang nag-aabot ng kanyang sarili sa Dios imagine nandoon na sa may ano gustong ituro na ni Jesus sa kaniyang mga disipulo yung concept ng Lord Supper. ako yung hain ako yung naghahandog ng aking sarili yung aking dugo na mabubuhos para sa inyo. Gusto ring ipaunawa sa mga disipulo ang kahalagahan ng pagiging uh, yung pagpapakumbaba, kahalagahan ng pagiging tapat, ano? Si Jesus mm -hmm. tapat sa kanyang covenant, tapat sa kanyang pangako na kahit na nangyari 'yon, siya ang nag-initiate ng reconciliation, siya ang nag-initiate ng pagpapakumbaba. Mm -hmm. Kasi may concept tayo dito, pastor, lalo pag may kaaway tayo. Siya ang may kasalanan, dapat siya lumapit sa akin. Siya humingi ng sorry. Kaya diba, lalo pag may mga conflict tayo sa mga iglesia natin. Kaya naniniwala ako pastor, pag hinandle natin yung conflict biblically and effectively, malelese yung masyado mga maraming mga gusot sa simbahan. Lalo pag na-experience nila yung kung paano yung representation ng buhay ni Jesus ng pagpapakumbaba. Imagine, binitray ka, pero faithful ka pa rin sa covenant mo. Siya ang nag-initiate ng covenant. Siya ang nag-institute ng covenant para ma-reconcile lahat tayo sa ating Panginoong Diyos. Gaano kahalaga yung ginawa ng ating Panginoong Jesus na ito? Talaga nagpapatunay dito, Pastor, sa lesson natin. na bagamat siya ay um, taken uh, and, uh, and tried, pinakita niya pa rin dito na He is our faithful friend. Mapagkakatiwalaan natin si Jesus. Uh, bagamat uh, tayo, nagkakasala tayo sa Kanya, nakakalabag tayo sa Kanya, pero si Jesus ang gumagawa ng paraan para mag siya sa ating mga taong makasalanan. Ganon kahalaga, ganon ka-faithful na friend si Jesus Amen. sa ating pasto. Ang ganda, Kaya imagine mo, kaibigan, mm -hmm. ah, si Jesus, kilala niya yung takbo ng mm -hmm. isip. Uh, binabalaan na niya si Judas mm -hmm. na huwag mong mm -hmm. gawin yan. Mm -hmm. O darating ang panahon, mayroon sa inyo ang magtatakwil sa akin. Mm -hmm. Mm -hmm. Gagawa ng paraan para ako'y ipapapatay. Gita mm -hmm. eh, ko oh. pa rin niya, pinili pa rin ni Judas yun. Very debatable yun. Pinili mm -hmm. niya pa rin. Kung halimbawa, hindi si Judas sinong, sinong papalit sa kanya. Mm -hmm. Pero may mayroon pa rin pipili at uh, pinili ni Judas na magiging Judas nga siya. O kaya binibetray niya ang ating Panginoong Yesus. Nasa isip niya na paggawin niya yon at mangyayari at lilitisin ang ating Panginoong Yesus, ay gagawa ng para ng ating Panginoong Yesus na paglaban niya ang bansang Israel at maging hari. Mm -hmm. At uh, ang, uh, yun ang direction niya para pag naging hari ang Panginoong Yesus at uh, ipag, uh, ipaglalaban niya ang kanyang sarili, gagawa siya ng paraan, ay eh, kung maging hari na siya sa lupa, eh kita mo, ako ang dahilan mm -hmm. yan. Kasi ako ang dahilan kaya ginawa ko yan para maging ganyan siya. So, pero ang isip ni Juan, ni Judas ay iba. Mm -hmm. Ibang paraan, ano? Napakahirap yun sa atin. So, isipin Hello, mo. Ba, sir, nakakalungkot din, ano? Mm -hmm. Yung mga nandun sa, ano? Yung babae, nandun siya, binigay niya yung oh, so pabango, oh, oh. no? Sa ating Panginoon. Pero yung mga tao nagsasabi na, bakit sayang, sayang, sayang. naman mm -hmm. to, sayang, oh. no? No, ganyan, mga kapatid, ganyan nangyayari sa church din natin mm. sa paligid natin, Reality, ano? no? So, tayo ay maglilingkod tayo, pero yung mga nasa paligid natin minsan ay tinutuligsa pa tayo. Na yung iniisip natin kung sino pa dapat yung magsusuporta sa atin. 'Yun pa yung tumutuligsa sa atin. Doon din yung nangyari doon sa babae, na na siya ay uh, gumawa pero ang tinitingnan sa halip na yung paglilingkod <laughs> sa Panginoon ang tinitingnan. Mm hmm ang tinitingnan yung paglilingkod sa sarili. Now, eto, Pastor, uh, napaganda ng point din dito. Hindi lahat ng pagkakataon na tayo naglilingkod sa ating Panginoon, maganda yung maririnig natin sa correct, panigin. Correct. No? Mm -hmm. Hindi lahat. Maaring sabihin ninyo, naglilingkod ako sa Panginoon, bakit no? mga leader paminsan minsan mm -hmm. na ang magtutulig sa sayo, pero ganyan talaga yung nangyayari. Dahil may mga pagkakataon mga kapatid sa buhay natin kapag tayo ay gumagawa ng mabuti nakikita no parang parang nabubulgar yung gumagawa ng masama dahil ginagawa mo yung mabuti. Sa, sa ano ganyan eh sa trabaho po mga kapatid eh. Kapag ikaw ay tapat sa trabaho mo nakikita ng mga boss mo na yung iba ay hindi tapat. Ano ang nangyayari? Sisira. Sinasabi ba nila na ay dapat mag-ayos na ako kasi tapat siya? Hindi. Magagalit siya sa'yo. Sisira. Dahil Ama. ikaw yung tapat, nagagalit yung mga tao sa'yo dahil sa nabubulgar na hindi sila tapat sa buhay. Mm -hmm. Kaya nakakalungkot. No? Ganyan ang mangyayari mga kapatid sa huling kapanahonan. Tayo, maglilingkod tayo sa ating Panginoon, gagawa tayo ng mabuti. Pero hindi lahat ng mga tao, ay titingnan tayo na okay yung ginagawa natin. May pagkakataon na uhusgahan pa tayo, tutulig sa in tayo, at i-persecute pa tayo dahil sa gumagawa tayo ng mabuti. Kaya yung tama itong unang punto natin na nagpapakita pa rin sa atin na ang ating Panginoong Jesus ay tapat na kaibigan. Correct. Kahit sisiraan ka man ng mga tao, mm -hmm. kahit anong gagawin ng mga tao sa iyo, nakagaya ng babaeng ito na siya yung una na naglingkod sa Panginoon na eh, naunahan lang mga, mm -hmm, mm -hmm. mga iba mm -hmm. naunahan <laughs> lang sila eh kaya minsan ay kung naunahan ka na minsan ay sisiraan mo na yung nauna sa iyo mm -hmm. eh naka-focus na ang isip ng Panginoon ng mga tao doon sa taong yun eh kay mm -hmm, mm -hmm. eh, sa babaeng yun eh kaya ganoon ang ginawa nila uh -huh. so, mm -hmm. kaya sa iglesia wag naman sanang ganon kundi ang bawat isa sa atin hindi pa unahan kundi yung katapatan yeah, ibigay ng babaeng ito mm -hmm. sa ating Panginoong Yesus. Kaya pinuri ng Panginoong Yesus ang babaeng ito. Mm -hmm. Kahit wala kayong masas kahit anong sabihin nyo sa akin, kahit sisiraan nyo man ako, basta ang aking focus, ibigay ko lahat ito, paglilingkod sa aking Panginoong Yesus. Mm -hmm. Wala na akong masasabi dyan, basta mapagbigyan at mapapuri ko ang ating Panginoong Yesus. Wala tama na 'yun sa akin. Ang ganda ng discourse, hindi okay. mo 'yun makakalimutan dahil on the four Gospels kasama 'yun sa Queen. Oh, Laging uh, siyang nakikwento, mm -hmm, ano? Mm -hmm. Kaya gusto ko rin tularan dito, Pastor, yung yung management ni Jesus ba? Yeah. Ano niya mm -hmm. alam niya. Mm -hmm. Mm -hmm. Pero hindi ko hindi ko maano sa kanyang perspective. Paano mo na handle? Parang siguro pag nakarating ako sa ila, gusto ko ma pa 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 paano mo na handle lahat? Alam mo kung sino magbebe-betray sa iyo, eh. Mm -hmm. 'Di ba tayo kasi human nature natin? parang minsan gusto mo nang oh. yung sa sobrang inis at galit mo. Magka tayo, pag may sobrang close tayo na friend, mm -hmm. eh, lagi misipin na sa lahat ng kaibigan ko pa, ikaw pa tray sa akin. Oh. ng maraming mm hakbangin. -hmm. Pero yun nga, nagusto ka dito sa discussion lesson natin, si Jesus yung binitray siya nag-nag-nag-initiate eh, na, ng reconciliation. Napakaganda oh, na mama, mama. Natin, example ni Jesus. So ganun din sa atin, no, reflection pastor. Oh. Sana tayo din maging tulay din ng reconciliation. Yeah. Turan, tulay tayo lagi ng pagpapakumbaba, pagkakaisa imbes na tayo yung nagiging dahilan ng hidwaan. Mm -hmm. Right. Uh, unang punto ay napakaganda na ang ating Panginoong Hesus ay ipinakita niya kung paano siya tapat sa mm -hmm. kaibigan, sa lahat ng ito, kahit siya ay sinisiraan o kaya binebitre, pinagkakaisahan patuloy siyang umaabot, kagaya sinabi nyo, na magiging kaibigan. Pangalawa na tayong mm -hmm. punto, uh, Jesus proves He cares for us. Ipapaliwanag sa atin ni Pastor Bong. Mm -hmm. Dito po sa puntos na ito, mga kapatid, makikita natin na yung ating Panginoon nagpunta doon sa Garden of Gethsemane. Yeah. No? Yeah. Mga kapatid, kita natin doon sa, sa tala, sa Mark 14, 32 to 42 no mm -hmm. siya po ay napunta doon para manalangin sinabi niya sinama niya ibang mga disipulo na nandoon at um, siya po ay pumunta sa malayo. Sinabi niya doon sa mga disipulo, dito lang kayo, kayo ay magmatsyag at manalangin. no mm -hmm. At siya po ay pumunta doon at siya po ay nanalangin. And one of the things na ipananalangin ng ating Panginoon, yung mababasa natin sa Mark 14.36. Pasor, pwede mo bang basahin yung Mark 14.36? At kanyang sinabi, Aba, Ama, para sa iyo ang lahat ng bagay ay maaring mangyari ilayo mo sa akin ang kopang ito gayon may hindi ang nais ko kundi ang sa iyo no makikita po natin mga kapatid no, yung human nature ng ating Panginoon na parang gusto niya, wag na lang, wag na natin ituloy ito. No, pwede ba? Pwede bang wag na natin ituloy ito? Ang ang ganda ng word na binanggit ginamit ng ating Panginoon, yung Aba na ibig sabihin po Father. Na ito po ay talagang uh, malapit sa ating Panginoon at ito po yung sense of respect may sense of respect mm -hmm. and the uh, reverence no na kasama rin yung intimacy now hindi po ginamit yung daddy oy daddy, <laughs> uh, pwede, daddy. Bang, <laughs> pwede bang iano hindi po ginamit yung daddy kasi parang yung daddy parang modern lang siya parang casual no mm -hmm. na pag sinabing daddy pwede mong hindi sundin yung daddy mo pwedeng sundin mo yung daddy oh. mo pero yung ginamit po dito father. doon sa Aramaic yung father, father. Mm. na merong respeto. Na pag sinabi mong father, ibig sabihin handa ka na sumunod mm. doon sa sa tatay mo. Now, eh uh, ito po ay uh, makikita po natin mga kapatid na ang ating Panginoon nandun, hinihiling niya sana na uh, kung lilipas lang ito at hindi na sana matutuloy, pero hindi yung siya yung masunod eh. Napakaganda ng sinabi po dito eh. Hindi ako no? It is not me na dapat masunod kundi ikaw ang masunod ma ang sinabi ng ating Panginoon. Kaya nga nung pagkamatay ng ating Panginoon ay nandoon, no? Tinawag rin niya ang Ama at uh, sinabi rin niya na it is it is finished. Now, kung titingnan po natin, meron pong connection ng ating Panginoon sa Diyos Ama. No, sila po ay nag-uusap, magandang relationship nila. Pero hindi rin pumaalis na ang ating Panginoon tumitingin sa atin. Nung nandun siya, nananalangin po siya, nakita po rin niya yung nais ng ating Panginoon, nais ng Diyos Ama para sa bawat sa atin na tayo po ay iligtas. Hindi lang po sila basta Ama na Tatay. Minsan yung Tatay ay hindi mo iniisip, hindi mo pinapansin. Minsan pag busy, busy ka na, ay hindi mo na kinakausap yung tatay mo. Pero sa ating Panginoon po mga kapatid, nandun yung connection talaga. Hindi na putol po yung connection na yun mga Kaya kapatid. Na, na kahit ano ang nangyari sa buhay niya, kahit ano pa yung mga dumadating na problema sa ating Panginoon, hindi pa rin naputol yung connection. At yung connection na yun mga kapatid, yun din yung ino sa atin ng ating Panginoon yung kanyang pagkamatay sa krus na kalbaryo, ninanais niya na tayo ay magkaroon ng relationship din sa kanya. Nakatulad ng relationship ng ama sa kanya. No? Um, ito ay naisip ng ating Panginoon na sana po ay ma-remove pero sinabit pa rin niya yung kanyang sarili sa ating Diyos Ama. Ang ganda po ng narrative na ito mga kapatid. Mm -hmm. Dahil sa hindi yung kanyang sarili ang nasunod, kundi yung nais ng Ama ang nasunod. At siya po ay naging willing mga kapatid na sumunod na kahit alam niya na mahirap ang mangyayari, na alam niya na mahihiwalay siya sa Diyos Ama. Actually, hindi po niya iniisip yung sarili niya eh. Ang iniisip niya na hindi na niya makikita ang Diyos Ama. Pero ito po ay uh, talagang tinanggap, no? At naranasan ng ating Panginoon yung mga hardship sa buhay. Minsan tayo po ay uh, nakakaranas ng mga pagsubok sa buhay natin mga kapatid. Minsan tayo ay uh, patuloy na nakakaranas ng mga pasakit sa buhay natin. Minsan galing sa kung saang-saang mga bagay, minsan tayo ay tinutuligsa. Tayo po ay nakakaranas ng hindi magagandang mga bagay. Pero ang ating Panginoon ay nagbigay sa atin ng promise. At sabi nga ni Pablo sa Philippians 4:13 mga kapatid no I can do all things through him who strengthens me. No ang ating Panginoon, siya magbibigay ng kalakasan sa atin. Ganun din ang nakita po natin mga kapatid, ang nagbigay ng kalakasan sa ating Panginoong Hesus ay ang Diyos Ama. Nakasama niya doon no sa paglakad hanggang doon sa krus ng Kalbaryo kasama mga kapatid na nagsakripisyo ang Ama. Akala po ba natin ang ating Panginoong Hesus lang ang nandun? Lahat po sila mga kapatid no? ay kasama doon ang Diyos Ama, Diyos Anak at Diyos Espiritu na ang pagmamahal nila sa bawat isa sa atin ay ganun na lamang. Kaya nga po mga kapatid kung titingnan natin, tayo ay kaya nating gawin ng mga bagay nito dahil sa tayo ay pinapalakas ng ating Panginoon. Kung may koneksyon ang ating Panginoong Hesus sa Diyos Ama, ang Panginoong Jesus rin naman ang nag-offer sa atin ng koneksyon upang tayo ay makapanagumpay sa mga pagsubok na darating sa atin. Now, kung titinan po natin yung Philippians uh, 4.14, binanggit naman ni Apostle Don, Nevertheless, it was kind of you to share my troubles. Now, uh, napakabuti na tayo po ay niligtas ng ating Panginoon. Pero dahil nandito pa rin tayo sa mundong ito ng masakit, hirap, no? ang ating Panginoon ay kasama pa rin natin. Bagaman tayong makakaranas ng problema sa ating pong buhay, huwag tayong mag-alala. Dahil tayo ay kasama at sasamahan ng ating Panginoon. Bagaman tayo ay manghihina, katulad ng mga apostles, di po ang ating Panginoon nananalangin Mamaya maya pinuntahan niya yung apostles, sa no? May mga panahon no na tayo ay may problema at hinihiling natin mga kapatid yung ating mga kaibigan na hindi tayo natutulungan. Pero ang ating Panginoon, nag expect din sana siya na mananalangin yung kanyang mga apostles. Pero nung nakita niya, ay natutulog, no? Ang sabi niya, "Uy, gumising kayo, manalangin kayo." Hmm. Pero ang ang sinabi ng ating Panginoon, ay hindi para ipanalangin siya, kundi manalangin sila para hindi sila mahulog hmm. sa mga pagsubok. Ibig sabihin, ang focus pa rin ng ating Panginoon ay hindi yung sarili niya, kundi yung magiging kaayusan ng hmm. buhay ng mga apostles. Pero kung titingnan po natin, mga kapatid, pinapakita lang dito, ang una, ang ating Panginoon ay sumunod sa ating Panginoong Diyos, sa Diyos Ama. Ang ating Panginoon, siya ay nakatingin hmm. sa bawat isa sa atin at mahal niya ang bawat isa sa atin. At nung siya po ay nagpunta doon sa Apostles, siya, siya po mga kapatid ay tumingin at sinabi niya doon sa Apostles na manalangin kayo para hmm. kayo ay magkaroon ng kalakasan at kayo ay managumpay sa mga subok na dumalating sa inyo. Kaya nga po mga kapatid, huwag natin kalimutan. No? Ang ating Panginoon nandyan sa bawat right. isa sa atin siya ay patuloy na umaakay sa atin na tayo magkaroon ng magandang buhay sa so, umagitan din ng kalakasan at pagsama sa atin ng banal na spirito. Kung ang ating Panginoon na nagumpay, tayo rin po mga kapatid sa kapangyarihan ng ating Panginoong Yesus, mananagumpay din tayo sapagkat alalahanin po natin, mahal tayo ng ating Panginoong Yesus. Napagagandang pakinggan, ano? Na ipinakita sa atin mm -hmm. ng Panginoong Yesus ang mag-iingat niya kung gaano mm -hmm. tayo kahalaga. Biro mo yan. Parang nababahala siya na mawalan siya ng relasyon sa Panginoong Diyos. Mm -hmm. Mawalan yung pagtingin, yung mapaiba yung relasyon. Yung connection niya sa Ama na panalangin niya, eh, kung maari lang, eh, mawala yung kahirapang iyon Alam mm -hmm. niya. Kasi napakahirap yung alam yung bagay. Yeah. Kaya lang. Alam mo na yung bagay mangyayari sa iyo. Kailan mahirap yung karanasan. Yeah. Mm -hmm. Oo. Mm -hmm. Ma alam mo na yung kamay mo ay masusugat. halimbawa masugat siya. Pero yung masakit yung mangyayaring mm -hmm. yun. Alam mo na maghihil uh, mag siya. Pero mm -hmm. mahirap yung pangyayaring yun. Ganun din ang Panginoong Yesus. Mahirap na daanan yun. Although, Diyos siya. Pero, yung kanya'ng pagkatao mahirap oh. na karanasan mm -hmm. 'yon. Gayon pa man, hindi niya masyadong iniisip yung kahirapan mm -hmm. ng kanyang sarili. Mm -hmm. yun. Kundi iniisip niya tayo, mm -hmm. papunta tayo. Mm -hmm. Pwede kaya natin sabihin niyan dun sa babae na may buntes. halimbawa, uh -oh. yung parang alam na niya na kabuan na niya, oh. Nine, nine, oh. nine, nine. ano. May pwede sabi, pwede ba niyo sabihin na pwede bang wala na lang, <laughs> hindi na tuloy? <laughs> Pero yung mga yung mga nanay natin, yung mga oh. misis natin, Talagang mahal kasi alam nila mahal nila yon, no, dahil sila yung gumawa Kaya kahit iniisip nila na masakit, na kailang anak Oo. na masakit, itutuloy pa rin. Itutuloy lang kasi 'yun, alam nila 'yun uh. eh, may may pag-ibig doon. Uh. Ang Ati Panginoon, katulad ng sinabi mo, alam niya na masakit. Uh. Alam niya na mahirap. Pero, Pero dahil uh. doon sa pag-ibig, uh. ay gagawin, ginawa niya 'yun para sa bawat isa sa atin. Uh -huh. Uh -huh. Hindi lahat ng tao nakaka ano 'yon kayang ibigay ang buhay sa mm -hmm. isang tao. Mm -hmm. Pero ang Panginoong Yesus, lahat ay ibinigay. Pinakita ang bawat isa sa atin mm -hmm. kung paano siya nag-iingat at nagmamahal sa atin. Ah, mm -hmm. yan ang Diyos na papagkatiwalaan. Ang Kanyang mga pangako ay walang pastos, paltos, mangyayari yan kung anong sinabi niya sa atin. Mm -hmm. Kaya sayang ang langit mm -hmm. pag hindi niya gaganapin mm -hmm. yung Kanyang mga pangako sa atin. Mm -hmm. Kaya, kaibigan, mahal ka ng Diyos. Amen manatili ka sa Kanya, magpapalain ka. Kung hindi mo pa tinanggap ang ating Panginoong Yesus, ngayon na. Para sa panahon ay magkaroon ka pa ng paglilingkod sa Kanya mm habang -hmm. may buhay pa at malapit na kayong buhay mm -hmm. pating. Kaya pupunta na tayo sa pangatlo, mm -hmm. Pastor. Jesus proves He holds no grudges. Mm -hmm. uh, papaliwanag sa atin ni Pastor. Ayan, Pastor. Gawin? ano? Uh, may pangalawa tayong babanggitin dito kasi kanina, sa first point natin, na-experience si Jesus yung betrayal. Okay? Mm -hmm. Betrayal kay Judas, na siya ipinagkanulo sa ilang uh, pilak ng Uh, sa man niyan ngayon po uh, pastor may another uh, kinaharap dito si Jesus na kumbaga sa human nature natin pag nangyari to sa atin personal ba create tayo ng samaan ng kalooban sobrang bigat nito para sa bahagi ni Jesus kasi everyday kasama niya everyday na pagkakatiwalaan niya everyday mm -hmm. kumbaga kayo kayo magkakasama Ewan ko kung may karanasan kayo na sobrang lapit mong kaibigan and then suddenly nag-collapse lahat ng inyong mm -hmm. friendship, maga parang may nangyari, may ginawa siya against you, or napagkalat sa iba, parang sumama yung kalooban mo. Pero dito kay Jesus, ganun din eh. Yung betrayal una, pangalawa ito denial. Mm -hmm. Okay? Maga parang ikaw, Pastor, parang maaatimba natin na i-deny tayo ng asawa natin? <laughs> parang ito yata yung pinakamahirap eh. Yung, mm -hmm. Asawa mo ba to? Hindi. <laughs> o kaya yung mga anak natin, tatay mo ba yan? Mm -hmm. Hindi. Pero kay Jesus, yung kay Peter, itong senaryo na to, na ating bibigyan pansin pastor ito yung scenario between kay Jesus at kay Peter na mm -hmm. okay um dito sa scenario na ating uh, pag-aaralan while si Jesus um siya ay tinatry. Ano? o mm -hmm. you know pa paano ba ito parang sinusubok siya or inuusig doon sa may sa may uh, lugar na kung saan nandun yung Sanhedrin yung mga leaders sa kabilang banda at doon sa part na 'yun si Jesus nagbibigay ng uh, tapat na testimonya, tapat na patotoo tungkol to sa kanyang buhay, sa kanyang ministeryo. Sa kabilang banda si Pedro nagbibigay ng maling testimonya, mm -hmm. ng false testimony about sa pagkakakilala niya kay Jesus. So dito ngayon yung contrasting part nila na uh, yung sa suffering ay naghula, pulasan lahat ng mga tao, yung mga disipulo, <laughs> di na sila yeah. magagilap. Alam mo ikaw unang unang Discipline ng Panginoon, kahit anong mangyari, ako'ng bahala sa'yo iyo. Hindi, Hinding-hindi ikita iiwan Tapos nung dulo, naga-anuhan uh, na, parang ikaw pa yung unang unang tumakbo, <laughs> ikaw pa yung unang-unang nawala. Masakit kay Jesus 'yon. Kaya yung prophecy ni Jesus about kay Peter, 'di ba? Mm. Na yung uh, mag mag uh, yung rooster, yung uh, mag uh, titilaok, uh -huh. ang manok Uh, ng pangatlong beses na ako ay iyong uh, uh, i-deny. Na ito nga nangyari sa part ni, uh, ni Peter na uh, si Jesus nagbibigay ng testimonya doon sa harap ng mga Sanhedrin. Si Pedro ay nagbibigay ng uh, mga maling report. Ano, ano, ano itong mga bagay na ito? Kasi kailangan maintindihan natin na itong propesiya na ito na ibinigay, na pinakita ni Jesus kay Pedro upang makita nila na kinakailangan mangyari yung lahat ng mga bagay na dadanasin ni Jesus. Bagamat may mga disipulo, hindi talaga nila naintindihan yung mga ministeryo at intensyon ni Jesus bakit niya ginagawa yung mga pagmiministeryo. Uh, possible pala yun, Pastor, ano na kahit tayo, matagal na, na tayo naglilingkod, may limitation pa rin yung understanding natin sa tunay mm -hmm. na intensyon ng Diyos sa buhay natin. Mm -hmm. Imagine mo, araw kadikit nila si Jesus, mm -hmm. araw, gabi, three years. Pero sa dulo ng ministeryo nila, hindi pa rin talaga nila naintindihan. Mm -hmm. Kaya ako naintind Parang binibigyan ako na idea pastor na kahit sobrang tagal din siguro natin sa ministeryo may mga part na may mga immaturity tayo mm. sa sa ano eh, sa journey natin sa pananampalataya natin. So ako I believe ito, part mm. ng denial ni Pedro ay may immaturity siya pagdating sa understanding niya sa tunay na intensyon. kung bakit narito si Jesus? So, siyempre mm. hudyo siya. Ang kanilang iniisip na mayroong conquering king sasakopin mm -hmm. yung Romano mula oh. sa mga paghihirap so siguro sa part ni Peter may disappointment to sa kanya eh mm -hmm. hindi ito yung na expect namin eh hindi na, ang uh, conquering king pero suffering king pala yung pupunta sa amin may disappointment sa part dito ni uh, ni, ni Peter kaya dito binigay itong report na ito na talagang sobrang nung nung nung, nung nalaman na ni uh, ano um ni Pedro na nung tumunog na yung manok kasi paso, nung pinaralan ko sa Biblical Times common yung mga rooster sa Biblical mm. sa Biblical Times. Um common 'yan sa mga towns and cities. Usually kahit dito sa si atin din naman usually tumitilaok yung manok pag sa sa Biblical Days as uh, may may anticipation sila na kapag midnight automatic titilaok mm. yung manok. Uh -huh, uh -huh. Tapos maaring ang, may mga anticipation din sila na maaring sa susunod na mga oras tutilaok pero ang another mm. expectation nila na titilaok yung manok ay yung daybreak na yung parang uh, pa-bukas na yung liwanag. Uh, so, yun yung expectation nila. Kung baga, dito tinitingnan, no? may isang nag-aral dito na yung may expectation na pwedeng tumilaok yung manok na yung mga oras na natitirang oras, para meron sanang opportunity, alam mo yung si Peter, na, uh, na yung makapag-reflect siya ba? Kasi kahit ikaw binigyan ka ng propesya, may warning ka, iisipin mo yun. Iisipin mo magdamag anong oras il pang ilang beses. So, meron ka ba sa puso ni Peter? Pero sa kabila nun, sabi ng isang uh, commentary dito, but even though, referring kay Jesus, ha, hmm. he knows the ways we will fail him, our Lord does not stop us loving or using us to further his message. Ang context nito related doon sa sa pagdinay ni Peter mm -hmm. ano nung tumunog yung tumilaok na yung mga manok so those rooster uh, crowings must have hunted Peter for many years ako oh, kahit ako pag nangyari ito isipin <laughs> eh, ko na grabe no parang ganito Basot, ako pa naman number one nagsalita doon na hindi hindi kita ididinay makikipagpatayan ako sa iyo eh na nagmanifest naman pa so ba diba, may tinanong oh. siya na tenga oh. na ipagpatayan siya pero nung dulo pero kumulang pa rin kumbaga it must have been hunting him for so many years And may have helped him stay up. Uh, siguro humbling experience ito kay Peter. Siguro part din, Pastor, ng pag-ano nito ni Peter na humbling experience niya sa kabila ng lahat ng kanyang denial na nangyari. Inisip si Peter, iniisip siya ng Panginoon. Mm hmm. Baga, tinitingnan doon, may mga encounters sila, kita niya, tinatried si Jesus. Nakita pa nga sa ibang mga kwan, eh, mga, mga, mga movies, di ba? Oh. parang si Jesus nakatingin din kay Peter habang si Peter <laughs> nasa gilid. Yeah. Kahit ako kinikilabutan, pag napapanood mm -hmm. ko yun, na parang binibigyan ako ng mensahe na sa mga paghihirap ni Jesus, naiisip niya ako. Mm -hmm. Naiisip niya na pag hindi mangyayari yun, ay walang mangyayari sa ating mga tao. Sabi nga ni di ba, sa Corinthians, pag hindi na matay si Jesus na pako sa krus, sa lahat ng mga nilalang sa bongos ang tayo ang pinakakawawa. Hmm. Wala magiging kinabukasan tayo. Wala tayong future. Wala tayong hmm. hope. Kaya dito, yung sa, uh, sa message ito na ipinapakita na si Jesus talaga, pinatunayan niya dito na kahit ganun yung ginawa ni Pedro, ay walang sama ng loob kasi ang iniisip ni Jesus yung plano ng kaligtasan. Mm -hmm. Kasi kung ako siguro, kaya hindi ako pastor, pwede maging Diyos eh. <laughs> Kasi baka may puso ako mapagiganti. Kung ako ang Diyos, baka ewan ko kung anong mm -hmm. gagawin ko. Diba tayo, may ano tayo na, Pag ako mapunta sa ganyang lugar na yan, ako, lagot ka sa akin. Mm -hmm. Kung ako mapunta, malagay sa posisyon na yan eh. Itong gagawin ko sa'yo. Pero si Jesus, hindi niya inisip yung pagtatanim ng sama ng loob. Mm -hmm. Ito yung leksyon sa ating lahat. No? Even though we are uh, taken, tried, and tested ng maraming bagay sa lupa, Huwag na wag talaga tayo, Pastor, magtatanim ng sama ng loob. Kasi hindi rin ito magpapalaya at magpapaligaya. Kasi kung yun nagmanifest sa human nature ni Jesus Christ, anong hope meron po tayo? Anong paano yung uh, plano ng kaligtasan? Baka masabotahe. Hmm. Baka yung, ayun, pastor, baka yung plano ng kaligtasan, baka salvation by works lahat yun. Kasi pipilitin natin siyang i-please para mapalapit tayo sa kanya. Yan yung contention ngayon sa Facebook eh. Yung human efforts ba? Or faith ba? Yan ang problema ngayon ng mga mananampalataya sa FA. Pero si Jesus, hinayaan niya, hindi na dapat natin yun, yun yung ipilit yung sarili natin, magawa tayo ng effort para lumapit sa kanya kasi siya mismo ang nag-initiate para lumapit uh, uh, siya sa atin para makatugon tayo sa kanya. So nakita ko dito sa lesson natin, pastor na si Jesus kahit na may denial, may betrayal, mayroong mm. paghihirap, hindi hindi nagsabi ang biblical text na uh, siya ay sumama ang loob mm. na nagtaog uh, ito, nagtanim siya ng galit instead ang iniisip niya ay kaligtasan nating mga tao. Gusto kong basahin ito, Pastor, yung sinabi ni Ellen White dito sa Desire of Ages. Sabi, sabi dito, The Lord would be so bountiful to His human family that it could not be said of Him that He could do more. In the gift of Jesus, God gave all heaven. Mm -hmm. Amen. From a point of view, from a human point of view, such a sacrifice was a wanton waste. Kasi marami mga tao, tinatanggi mm -hmm. ano pa kailan ko kung namatay si Jesus? Ano pa kaya alam ko? It's it's justice waste of time. Pero sabi dito, to human reasoning, the whole plan of salvation is a waste of mercies and resources. Totoo nga naman yung pastor eh. Bakit maglalaan si Jesus ng panahon sa atin? Sino ba tayo? Tayo ang pinakamaliit. sa kaliit-liitang nila lang sa sanlibutan. Tayo ang pinakamaliit. Pero mm -hmm. pinaglaanan tayo ng mercy at resources ng Diyos. Resources ng oh, langit, amen. lahat lang ginamit. Oh. Kaya sabi dito, self-denial and wholehearted sacrifice meet us everywhere. Well, may the heavenly host look with amazement upon the human family who refuse to be uplifted and enriched with the boundless love expressed in Christ. Well, may they exclaim why this great waste? So para sa akin, Pastor, hindi ano po ito eh. Um, Kung baga sa perspective ng tao, it's just a waste of time. Pero sa langit, uh, ano ito eh, Pag, um, pagkalat ng ng mercy, ng love, at ng resources ng langit. Yung sino yung resources ng langit? Si Jesus. Mm -hmm. So I believe, so dito, sa lesson natin, Jesus proves that He holds no grudges kasi sa kabila ng ginawa ni Pedro at ni Judas, sila pa rin ang iniisip ni Jesus. Yung kaligtasan Amen. pa rin nila ang iniisip ni Jesus. Oh, pagkaganda, no Masarap din isipin na noong panahon ay maraming mga kaibigan si Jesus. Maraming sumasama mm -hmm. sa Kanya daming taong uh, nag-follow o sumusunod sa Kanya. Mm -hmm. Nung pagdating ng glitis na, <laughs> kahit yung mga uh, ini-expect niya ng mga kaibigan, mga apostles, disciples niya, ay nawala, nagkawala na. Yung mga mm -hmm. nang, nanangako na si Pedro, sabi mo, mm -hmm. nagkawala na. Karon din minsan sa atin. Mm -hmm. Yung mga in expect mo na kaibigan mo, nakasama mo sa journey mm -hmm. ng paghihirap, ay mawawala na rin sila. Yeah. Hmm. So ang pinaka uh, matibay pa rin ay ang Panginoong Hesus. Mayroong hmm. ang nagsasabi na kahit marami kang kaibigan at kasama na hindi naman maayos ang pananampalataya at hindi naman tumutugma sa tamang daan, hmm. walang kwenta. Hmm. Pero kung kahit may kang kasama ng ating Panginoong Hesus at tamang landas mo, ikaw hmm. pa rin ay maayos at Amen. maligaya at magkaroon ng payapang buhay. Kaya mga kaibigan at mga kapatid, tama lang na ang bawat sa atin ay nasa Panginoong Yesus. Na kung totoong nasa Panginoong Yesus tayo, ay hindi tayo nag, uh, nagtatanim ng sama ng loob. Correct. Alam mo, pag nagtatanim nagtata, ka ng sama ng loob, umiikli yung mundo mo. Mm -hmm. Oo, umiiwas ka doon. Uh -huh. Tapos uh -huh. may sakit na ng loob ka na naman, umiiwas ka na doon. So, umiikli ang mundo mo. Hanggang uh, umiikli na, ang gagawin mo, magkipagkaibigan ka, pinagkukwento mo mm -hmm. yung mga masamang loob doon sa, sa kabila, mm -hmm. eh, kala mo'y kukuha ka ng mga kasama, mm -hmm. ay mahirap mm -hmm. yung gagawin. At uh, isang paraan ng kaaway na ang bawat isa sa atin ay magsama ng loob. Ito. Mm -hmm. o, magtanim ng sama ng loob. Tayo Amen. magtanim ng mabuting loob. Amen. Ang tawag nila doon ay mayroong uh, uh, ibinigay na magagandang paraan, para siya ay nagkakaroon ng maayos na buhay. So Dahil nung doon, ano, nagkita, uh, mm -hmm. actually nung uh, sabi nyo sa Desire of Ages, when the cock crow, nakita ni Peter ang ating Panginoon. Mm -hmm. Pero yung face ng ating Panginoon, hindi siya galit. Mm -hmm. Kundi parang nandun pa rin yung endearing love yeah, niya yeah, no. doon kay Peter. Ganda ron Kasi ron. alam niya ang mangyayari yun eh. <laughs> no? At ito naman, maganda yung binanggit mo siguro after ilang mga days siguro pag nakarinig ng mm. ng tilaok, <laughs> tilaok ng manok si Peter, siguro mm. lagi siyang malalayo sa niya, no? So, Lalo niya lagi <laughs> niya Araw-araw, inaano siya sa bahay namin, alam mo yung yung tilaok ng manok, Alauna, una, alas dos, alas <laughs> tres, alas <dos>. lagi lagi <laughs> ko naririnig. Pero kung titingnan natin, nung sinabi ng Panginoon kay Peter na Uh, sa gabi na to, you will deny me. Ay siguro pinaghandaan ni Peter yun eh. Mm. Sinabi niya, hindi, hindi, hindi kita i-deny. Kaya nung nandun sa Garden of Gethsemane, sabi niya, eto na to. Oo. Dito ko napapatunayan. Oo. So ang ginawa niya, nung huli ng mm. Panginoon, di ba kinuha niya yung kutsilyo sa tinapyas niya yung tenga ng isang, oh, isang, tao isang, isang, don, doon. Mm. Parang sabi niya, ayun na yun. Pinaki, pina- ano ko na sa iyo? Pinam- binakita ko na sa iyo, ako ay hindi. Pero kung makita natin yung pangyayari, ilan yung nagtanong? Tatlo. Mm. Unang nagtanong sa kanya babae. Mm -hmm. Noong unang panahon na yun, parang hindi mm -hmm. iniintindi mo babae. Mm -hmm. Pero bakit nag-deny siya? Babae mm -hmm. lang noon, pwedeng mm -hmm. hindi na niya pansinin 'yon, mm -hmm. hindi siya magsalita. Mm -hmm. Pero sinabi niya hindi. Tapos mm -hmm. sunod, lalaki na yung nagtanong kamag-anak, yung sunod, kamag-anak. So parang ang nangyari, parang pabigat ng pabigat yung nagtanong sa kanya. Hmm. At sinabi niya, hindi, hindi, hindi. Tatlong beses. Now, tayo rin minsan, ganoon ang nangyayari sa atin, dinidinayin natin yung ating Panginoon. Hindi sa ibang mga tao, kundi sa sarili natin. Parang sa halip na sumunod tayo sa kanya, ang ginagawa natin, susunod tayo dun sa mga nais nice natin, hmm. yung mga gusto natin, oh. yung mga bagay na malapit sa atin dinidinayin natin ang ating Panginoon. Pero ang ating Panginoon nandun. Katulad po ni, ni Peter, mahal pa rin ang Panginoon si Peter. Amen. Mm. At tayo rin. Kahit ilang beses tayo nagdidinay sa ating Panginoon, kahit hindi natin siya pinapansin, mahal pa rin tayo mm. ng ating Panginoon. Mm. Gusto ko idagdag dito, Pastor Ano, sa nakita ko dito, tinuturoan tayo ng lesson dito na yung huwag tayo masyado maging mayabang. Mm -hmm. Kasi ah, naniniwala ko na ano, lahat tayo may punto ng buhay natin na naging mayabang tayo at mm -hmm. nagiging mayabang mm -hmm. tayo. May level ng yabang. May level yun. <laughs> yun. Lalo pa <pastor, laughs> siya, siyempre pag ano, may mga na-achieve tayo sa buhay. Kasi si Peter, sabi mga pastor, eh, gusto niyang patunayan talaga eh, na hindi, yung akusasyon niyo sa akin, iba. So nagyabang siya doon sa Gethsemane eh, hanggang sa may tagpasan. Eh. Kasi iniisip niya, na kaya niyang isustain yung kanyang pride. Oh, Kaya, oh. kaya niya isustain yung kanyang paikipaglabang kaya sus mali ang iniisip niyo sa akin. <laughs> kailangan kong i-prove to. So pagdating doon, nakita nila na hindi yun yung hindi yan yung intention ng Diyos. Yung kaharian ng Diyos, hindi sa pag-aaway-aaway. Wow. Hindi sa paglalaban-laban. Siguro mm -hmm. si Peter, nung na-deny na niya, tapos tumilaok na yung manok, di ba? Sabi doon siya umiyak, di ba? Uh -huh. Talagang sobrang labis yung kanyang pag-iyak. Siguro nag-recall lahat ng mga nangyari sa kanya. Yung pinagdaanan nila ni Jesus, Kasama nila, kasama din siguro dun yung remorse na, grabe, kasama ko to araw-araw, bakit ko nagawa yun mm -hmm. sa kanya? Nagyabang pa ako na hindi ko kasama. Mm -hmm. Kaya tayo mga kapatid, ano, kung may mga bahagi man na hindi natin ipinapasakop yung kayabangan natin, isip natin tayo okay. lang yung marunong, tayo lang yung nakakaalam na lahat ng mga bagay, ipasakop natin yun sa Diyos. Tularan natin si Jesus mm -hmm. kasi kahit na si Jesus ginawan siya ng hindi mabuti, iniisip niya yung kabutihan ng mga tao. So, ay ako ang dalangin ko, Pastor, magaya ko yung, hindi ko magaya yung ginagawa ng mga tao. Kasi may mga frailties eh. Gusto ko magaya yung hakbang na ginawa ni Jesus. For me, si Jesus lang yung pattern ko sa buhay. Hindi ako tumitingin sa iba. Kasi pag tiningnan ko yung iba, alam ko, may babagsak sila eh. Pero pag tumingin ako kay Jesus, siya yung perfect example at pattern sa akin na kahit na ginawan mo siya ng hindi mabuti, babalik at babalik hmm, siya sa iyo. Mamahali, sabi mo nga pa, so, 'di ba? May compassion, may love oh, pa rin oh. tinitingnan niya si Pedro na na alam mo 'yun, kawawa naman ito. Na, hmm. na, tayo, 'di ba, hmm. may ganun. Wawa naman ito na lang ng kahinaan. Oh, oh. Mahalin pa rin natin, wag pa rin tayo sa kanya kahit ganun. So I believe ito, nakita ko na hindi talaga nagtatanim ng gali. Oh, Jesus does not hold yun yung mga grudges sa atin kasi mm. mahal niya tayo. Doon, doon si Jesus talaga example ng love. Mm -hmm. So sana makita natin na si Jesus yung example na wag tayo masyado mapagtanim, mapaggalit ng sama ng loob kasi si Jesus maging pattern natin, tiyak na hindi tayo ano, mamamali sa mga maling paraan mm -hmm. ng salimutan. Ang nakita ko pa doon yung nagsinungaling. mm -hmm tapos nagtinginan silang dalawa. <laughs> Nagsinungaling uli, nagtinginan silang dalawa. Parang nakikita ko na wala tayong naikukubli. Mm, correct. Kitang-kita so, tayo yeah. ng Panginoong Diyos sa lahat mm. ng mga bagay na kasinungalingan natin. Mm -hmm. Kahit doon sa mabubuting bagay. Mm -hmm. Nakatingin ang Panginoong Hesus sa atin na naghihintay na bumalik ka na sa akin. Mm -hmm. Ako'y walang sakit ng loob sa iyo basta bumalik ka sa akin, ako'y masaya na. Mm -hmm. Kaya ang bawat sa atin, totoo, ang Panginoong Diyos Panginoong Yesus ay hindi siya nagmasama uh, ng loob, Correct. kundi naghihintay ng pabalik tayo sa Kanya para magkaroon tayo ng mas maayos na buhay. Eh, sabi nito eh, nung nagkaroon ng ganun ang karanasan ni Pedro eh, sabi dito eh, siya ay lumabas at umiyak ng buong pait. Mm -hmm. Grabe. Matintin. So, nagsisi siya. Mm -hmm. So, magsisi tayo sa lahat ng mga bagay na Amen. pagkukulang natin o kaya karanasang pagsisinungaling o kaya ibibetray natin o kaya mawalang kaalaman tayo sa ating Panginoong Yesus. Patuloy tayong una, ang leksyon natin ay uh, magiging Jesus proves that He is faithful friend. Mm -hmm. Siya ay He cares for us at saka He holds no grudges. Ang bawat siya sa atin, lahat ng mga nanonood sa uh, programang ito, ganoon din sa EWR, mga nakikinig, at lahat ng mga viewers natin, purihin ng Panginoong Diyos. At uh, sa ating pagtatapos, uh, makakarinig tayo ng isang awitin. Pagkatapos niya, nahihingi natin si Pastor Joel sa isang panalangin. sayong pagatino mo sa ko kay atao Take a note music sucking access no langin. Salamat o Diyos sa mga paalala na ikaw ay tunay at tapat naming kaibigan. Salamat sa paalala na you care for us. Salamat din sa paalala na kahit nakakagawa kami ng paulit-ulit laban sa iyo, mm. hindi ka nagtatanim ng sama ng loob sa amin, yes. hindi ka naghihiganti, kundi pinakamabuting bagay pa rin ang nais mo para sa amin. Kaya salamat na ibinigay mo ang iyong buhay doon sa krus ng kalbaryo. Salamat sa iyong paghihirap, sa inyong kamatayan at pagkabuhay na maguli. Hmm. Na siyang dahilan kung bakit kami nabubuhay ngayon. Na siyang dahilan kung bakit namin ipinapangaral ang mabuting balita. Na siyang dahilan kung bakit nagnanais kami na makita namin kayo dyan sa langit na bayan. Yes, Pagpalain niyo po kami O Diyos sa pag-aaral na ito. Nawa ay maging pagpapala ito sa pang-araw-araw naming pamumuhay, maging pagpapala sa mga nanonood hmm. sa amin. Kung meron man silang mga pinagdadaanan, nawa nakatulong at nakaambag ang aming pinag-aralan na ito hmm. sa kanilang mga pagtuto sa buhay na ito. Hmm. Pinagkakaloob namin sa inyo muli ang aming buhay sa aming pag-aaral na ito. Bigyan kami ng karunungan upang higit naming maintindihan hindi lamang ang mga leksyong ito, kundi ang inyong mabubuting panukala sa aming buhay. Yes. Hmm. Matawad sa aming pagkakasala. Salamat sa paikinig sa aming dalangin. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Kaibigan, muling ikaw ay naanyayahan na patuloy na susubaybay sa programang ito, oras na pag-aaral sapagkat ang Diyos ay nagmamahal sa iyo. Kami din ay nagmamahal sa iyo hmm?